Hello, hello, hello! Good afternoon mga kabanwa. Ang ato na pod karong ati manon ang ato na pong pagkaon ni anang suwaki day. Siyalte ako suka ni kaon og suwaki. Bahala mo diha basta suwaki. Ulo ka dagko. Wow. Dagko oy. Wala nag-uwan na. Wow, nag-uwan na sa mo. Adto mero sulod. Sakto rang mag-uwan, nabot ang suwaki. Ayan, wow. Dagko kay unod. Guys, tanawa. Guys, dagko kay unod, guys. Suwaki lang ang malakas. Sige, buak pa. Tarang. Huwag kang munang mag-ulan. Nabutang ang tag-balde, no? Balde sa mga binukan. Yan. Suwaki, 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 suwaki. Ganyan. Pilit-pilit pa pero kadugayan. Buko lang yapon. Ganyan ang hinaya kay mabuak ng planggana. Lisod kayo kay law. Na, yun sa Ako kaha diha. Say kay law man kay. Ayan, ang dami. Unod. Nako. Ang sarap, sarap, sarap. Ayan. Malaman. Malaman. Suwaki. Suwaki. Hurot ng bahaw, mga kabanwa. Hurot ng bahaw. Mao ni sikreto kung nakay daghang bahaw. Oh? Daghan pa kayo akong 150. Wow. Sa malamig. Ang sarap niyan. Ang dami. Naku. Ayan guys, this is a sea urchin. Tawag ni siya suwaki dito sa ato sa mga Bisaya, suwaki. So this is sea urchin. Daming puno ko. Akala ko noon may puno. Pinitas to sa puno. Kasi parang bunga. Yun pala ay sa dalampasigan to makukuha. Tingnan mo, buhay na buhay pa. Buhay na buhay. May mga ano pa siya lusay. Yan ang kinakain nila. Lusay. Buhay na buhay pa siya. So that's all mga kabanwa. Natapos na kaming kumain. At mamaya na yon kakain pa kami hapang hapunan. Kasi nagluluto ako ng mais. Bagay kasi ito sa mais. Pinong-pinong mais. Fresh na fresh pa talaga siya. Iba't ibang kulay. Ito naman ay puti.
maliliit. Ito ay puti. Yan ang mga kinakain niya. Mga lusay. Mga dahon sa dagat. Yan ang mga kinakain niya. At ang kakainin natin ay ang yung kulay yellow, dilaw. Matamis ito. Iba't ibang kulay. Maliit, malaman. Yan. Masarap ang yellow. Masarap, matamis. So that's all mga kabanwa. Thank you for watching. Ayan na, may mais na. Pares ang mais. Pares talaga ang mais nito. Mainit-init pa ang mais.